Natin yung aming mga solar lights na ilinagay. Ayan, ito, ayan, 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 tapos doon. So hindi pa nilalagay yung iba, papaikutan natin yung mga bakod. Ayan, yung bench. Ayan, ay, ayan, ito yung aming tapat. Ayan, kuhanan natin ng lights, ng video. Nakakatuwa lang tingnan, yung iba pundido. Ayan, so ito, ayan, paikot. Ayan, paikutan ko yan. Yung iba kasi hindi na nagana guys. Ayan, yung mga solar lights. Hi guys, yan, magmo-mower tayo, maglo-lawn mower tayo guys. Sobrang haba na pala ng mga damo sa backyard namin guys. Ayan, mag-lawn mower. Kuha lang tayo ng safety glass. Ayan, PPE. Ayan. Ang liwanag ng paningin ko ngayon guys. Yan, papaanda rin lang natin ngayon yung yung mower. Ayan, ito, pinabas ko dito sa maliit na shade. Ito, sobrang damo. So sisilipin natin yung gas. Ito, yan, maraming gas. Yan, yung oil. Yan, ito, ayan, ito yung ating mamawerin. Don't use the meter. Ayan, daming talsik ng damo. Ayan. Ayan guys, share ko lang dito sa pala, sa city namin dito sa Esteban. Meron palang dito, may rules dito sa Esteban about sa mga lawn, pag mowing ng front yard, backyard. Ayan,
na kailangan yung mga damo ay wag nating papabutin ng 7 inches above. Ayan yung tangkad, dahil kung meron man, pag naikutan tayo ng mga environmental police, ayan sila yung nag-iikot dito sa mga kasama na dito sa mga residential area, tinitingnan nila yung paligid ng bahay, let's say yung mga backyard, yung mga side mga tabi-tabi, kung may mga naka-imbak ng mga basura, tapos lalo na yung mga grass, ayan yung mga damo na dapat i-maintain na sobrang iksi lang or talagang tabas na tabas siya. So kaya ito, nung nabanggit ko nung nakaraan, mga 3 weeks ago lang, nung huling lawn mowing ko dito, 3 weeks ago lang, talagang ganito ka ano yan, ka nipis or katabas. Tapos in 3 weeks kaagad talagang kumapal, at dahil panay ulan ng mga nakaraang araw, talaga ang bilis makapalago sa mga damo. Kaya ito, so ito tatapusin ko muna mga kauragon ito. Ayan. Ingat lang tayo kasi may sasakyan kami dito. Yan, baka matalsikan guys. Ayun mga kauragon, pinakausapan ko yung neighbor ko kasi yung car niya nasa may gilid, mamaya may tumalsik, magkaroon ng stone chip yung kanyang sasakyan. So
So mahirap na. So ito na lang. Tsaka yung banda doon sa tapat namin. Tsaka